naka-duty ako ngayon. Naka-ECQ kami, kaya lang, ganito mahal na araw. Pumasok lang kami kasi wala kami gagawin naman. Saka, pinayagan kami ng ano, na administration na magbukas. Kahit pa paano, kung meron kami suki, yung kabenta raw kami. Naga lang. Anytime pwede naman kami magsara. Basta makaano lang kami ng ano namin, pang survive. Higpit, kaya lang wala talagang tao guys. As in kami lang nandito. Tingnan nyo. Laban lang, makisapalaran lang kami. Tingnan nyo pakita ko sa inyo. Ito guys, nagsara ito. Ito. Bibo, sarado. Almost 10 days. Ito yung gamot. Oh my God! Ito, yan. Ito-open. Mga bantay. Ayun. Ito yung grocery. Madalang. Ito yung friendship ko. Naghihintay kami ng pagkain. Nag-order kami ng pagkain. Imbis na makamura. Napamahal. Yung 50 pesos naging 80. Ay, this is my best friend. Kumusta naman ang best friend ko? Nakarami ka? Pakitingnan nyo nga yung OOTD niya. Guys. Oo. Hindi siya stress. Like me. Ito sarado rin. Silver. Ito yung friendship ko rin. Yan. Nagbabasa siya ng ano niya, yung Bible niya. Yan ang ano namin, tagapagligtas dito sa ano. Dito sa Save More. Yan ang kailangan natin sa ngayon. Oh my God! Tingnan mo. Wow! Sino bang makakasurvive dito sa ganitong sitwasyon? Tinatawa lang namin. Oh, yan, donkey. Ito naman, Oppo. Ilan tao. Diyan sa dulo, yan sa akin. Ayan. Papasok ka kaya may ID. Doble ingat naman kami. Iwan ko lang bakit ganon. Ito yung hallway ng ano. Hello, hello. Oh, tingnan mo. Magmamodel yung best friend ko. Saan? Kunin mo yung anak ko doon sa tindera. Punta tayo dito sa harap. Ito yung Watson. Watson. Ito yung mga ano to, brilliant. Naka-close. Shawarma. Yan. Kumikita kasi sa Food Panda. Yan, shawarma. Tapos ito naman sa kumare ko yan. Mga anik-anik. Tapos ito yung card namin. Tapos tingnan tayo sa labas. Oh, come on, man. Sa labas. Walang parking. Walang tao. Pero may mga naka-parking. Okay naman ang ano namin dito. Maigpit naman. Tahimik. Yan lang. Yun ang pinagtataka namin. Bakit dumadami yung cases dito? Siyempre, ingat namin. Yun lang, kawawa lang yung mga nag-ano. Kagaya sa amin at may negosyo. Wala talaga. Mahal na araw. Tapos naka-ECQ kami ng almost 10 days. 10 days. Pasok tayo ulit sa ano, sa area namin. Sa entrance. Ito yung tagabantay namin. Waffle.
Oo, gwapong-gwapo yan, bagong bukid. Say hi! Say mo. Food panda namin. Ayan. Yan. Ito, yan. Takot ka ma-vlog ah. Ah. Happy shopping! Happy shopping! Ah, mayroon kaming western. Ah. Ayun, pandayan. My God, laban lang tayo. Huwag lang tayo mapanghinaan. Pero ako, susuko na yata eh. So yun guys. Abanin tao. A few inches later. Yan guys, nakatulog na yung mga nagtitinda ng gulay. Pare-parehas kami. Pare-parehas kami. Naghihintay ng buyer. Walang bumibili. So nakakalungkot na buhay. Yan. Yan yung mga kilala ko mga yan. Okay guys, kain tayo. Tuloy pa rin ang buhay kahit na wala kaming buyer, wala kaming customer. Nakikisipalaran kami sa unos ng ECQ dito sa amin. Kain tayo guys. Promise. Salamat pa rin ang kakain. Ang masaklap. Napamahal. Napamahal kami. Mura-mura ang KFC, 50 pesos. Ngayon, pagdating sa amin, 80 pesos. Ngayon, instead na 80 pesos, 1 piece chicken. Yung dalawang kasama namin. Aywan ko lang kung nagkamali lang sila ng balo. Ang 1 piece chicken naging 2 piece chicken. Saka ba? 80 pesos. Diba bongga? Pero ako hindi ako pinalad eh. Isang chicken lang. Kain tayo guys. Alam mo, tinatawa ko lang yung sitwasyon. Promise. Nag-open lang kami para may pang-survive. Pero wala. Hindi makasurvive talaga. Maya magsasarado na rin kami. Ng katao-tao. Walang pasok. Tapos pahirapan pa ako pagbukas. Ano ba yan? Kain-kain tayo. Ganyan ka na nga. Papak-papak. Ang tigas pa ng kanin. Kain tayo guys. Kumusta naman ang buhay-buhay nyo dyan? Alam ko pare-paras tayo, ECQ eh. Kwentuhan na lang tayo pag kumakain ako. So yun na nga. Ano nang mangyayari sa atin? Paano pa may babalik yung mga nagkaraan na nagdaan na panahon, almost 1 year tayong pinarusahan. Totoo naman talaga yun eh. Kayang-kaya mo naman gamutin ng ubot sipon lang. Para lang yung lalamunan mo, kayang-kaya mong yun, remedying. At pagdating sa ospital, palabas yung COVID. Daming namatay. Wala. No comment. Pagpasadjust na lang natin. Medyo bayat ako dyan. Pag malapit kasi yan, taba-taba ako. Pero pumayat na ako sa lagay ko na yan ha. Tapos something ka. Pag stress ka, agad-agad ka sisiksi. Agad-agad ko nga pa yan.
brother. Ano yun sa telephone mo? Ano ba yun? Ay, yun. Papiliin mo nga. Eh, sinend ko sa kanya. May napili siya dyan? Ay, tayo. Testing mo muna. Hindi, testing mo yung cellphone ate. Awan. Ay, Bel! Ano kasama ko? Tapos pa testing din ito. Dalawang phone mo? Hindi. Type C ako eh.